pupunta po tayo ngayon sa San Agustin Church. Nakaset na ba? Walang signal. Ano? Oo. Hanggang ba? Iyak mo muna. Maliwanag pa, no? May araw. Dito lang yung para madilim kasi natalo. Pulo ka ba yun? Pero tingnan mo yung araw. Nakaano. Ano? Dalawa sila yun? Yeah. Yay! Taas pa ng araw. Baba ng buwan. Uy. Sila na din ganda. Nakakatama. Taas, oh. Oh. Lubaw. Lubaw. Wow. Florida. Magsasalita na sa basement. Pagkaraan ng 300 metros, kumanan. Pabalik. Balik tayo. Oo. Kumanan sa 3, JASA, JA Santos Avenue. JES. Dami nag-aantay ng jeep. Pagkaraan ng 1.7 kilometro, lumabas patungong San Fernando Lubang Road.
Pakantang San Fernando, Lubao Road. Pagkaraan ng 300 metro, lumabas sa kanan. Kanan. Saan tayo? Kanan, gagawin siya kinakanan. Lumabas sa kanan patungong San Fernando, Lubao Road. Sa Swan. Ito. Saan? Ah, ito. Pagkaraan ng 400 metro, manatili sa kanan patungong San Fernando, Lubao Road. Tapos. Manatili sa kanan patungong San Fernando, Lubao Road. Santa Barbara. Pagkaraan ng 1.6 kilometro, kumanan sa Sasmuan, Lubao Road. Santa Lucia Church. San Agustin Kumanan. Church. Tapos kumaliwa sa Sasmuan, Lubao Road. Kumaliwa sa Sasmuan, Uy. Lubao Road. Ito. Sarado. Yan siya. Pagkaraan ng 100 metro, kumanan sa Sasmuan, Lubao Road. Nalikit to. Harap yan. Kumano ba tayo? Ay, oo. Ay, oo. Ganda. Ha? Kumanan sa Sasmuan, Lubao Road. Ito.
nakarating ka na, nasa kanan mo ang destinasyon. Talagang saktong-sakto. Yan. Hindi pumasok. Di ba continuous yung ginawa mo? Oo. Oo yun. Sa isang para sa isang ano tuloy-tuloy siya continuous yung mga continuation. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa. Ito yung palengke siguro dito. Nandubab? Mayaman na sa alta ako ng lunch. Ano? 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 Oo, ng lunch. Ah, Santo Tomas. Santo Tomas Tubao Blas, tama. Kumaliwa sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Kumaliwa. Dito? Ayun, Punos Ice Cream and Sherbet Lubao Store. Pagkaraan ng 300 metro, kumanan sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Santo Tomas Barangay Hall. Humps. Kumanan sa 3, JASA, JA Santos Avenue. Hindi ba yung highway? Kanan dito. Yan dito. Huwag kang gano'n. Barangay Santa Monica, San Nicolas Street, Santa Lucia. Wala silang stoplight, no? Dapat Oo nga eh. Bumilid sila naman yung dumadaan ng mga ano. Wapin. Mali yung ano nito. There's a rainbow, guys. Paano kasi nabubuo ang rainbow? Sa ulan. Hindi nga, paano siya nabubuo yung kulay? Hindi ano yun. Ito, open. Kita mo siya. Napakaraming kasi yung nanap yung Zabu. So guys, welcome to City of San Fernando, Pampanga. Ganda po ng decoration nila sa labas. May giant lantern. So tara guys, pasok tayo sa loob.
30 minutes. Sige, let's go.